Umalis ka dyan, umalis ka dyan, umalis ka dyan. Ay, magagabaw ng mga damit. Baba! Magdadanglo. Hi, shout out Kapitiana Binosa. Download pa? Facebook ang download? Oh, wala ka na Facebook eh. Meron, pero download. Dapat tuloy na yung pero din ay pasyat mo gamit ako. So, dalira lang yung luman. Di man ko na pool pagkaka. Inesting mo yung adapter mo. Boss, inesting mo yun doon sa bilhan mo. Ano na naman kukunin mo dyan, Marjan? Ha? Kukunin mo? Hoy, Pragis ka, anong gagawin mo dyan? Uy, di laruan yan. Akin na yan, lintik ka. Sus. Pang kita eh. Kibeling Bernardo, shout out. Ay, 10 viewers, shout out sa inyo guys. Shout out sa inyo morning. Good evening po sa inyo guys. Kumusta kayo guys? Kumusta ang buhay? Kumusta ang buhay guys sa inyo? Baba kasi Mark dyan. Kulit naman nito oh. Salamat sa mga nag-heart at nagtatawa-tawa dyan. Shout out sa inyo guys. Rico! Kulit mo ah. Doon na yan sa Dungko. Ano mang number eh? Ay, 16 viewers siya. Hindi na, bababa na. Kulit na yan. Sa'yo, igil ka pa dyan. Igilin kita dyan. Kulit mo. Ay, 16 viewers, shout out. Mabuhay kayo guys. Ha? Anak mo mabait. Apa ka na ng tawag ng bigat. Oh, good is the pepper. April Rose, Fabian, shout out. Kumusta? 5 viewers in the house, shout out. Dami ko mga viewers na Shout out sa inyo guys, kumusta? Kumusta ang buhay-buhay? Mga kawarai. Kumusta ang yung mga life or everything alright, baby? Alright. Ano? Ha?
Inexit pa kasi, kunwari pa. Ano yan? Hindi ka talaga. Kung sa namin yan. Ba naman, di aabot ng 1 taon yan. Yummy. Sira na. Balik lang dito, wala. Yummy. Punta mo dito sa December, wala na, sira na yan. Yummy. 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 Wow. Tuntukin ko ulit. Wow, we do helping. Oh no! What's he doing? Uh-oh. Hindi mo na tuloy yung short mo, Doy. Oy, shout out. The elephant. Dami mo pasok sino naglaro ng blocks. Ano yun? Max level. Ano yun? Ano? Ano? Bakit hindi mo inangin yung mga damit mo, Doy? Mark Waray TV. Mario. Search mo na lang. Ay, shout out po. Wala pa Kisi, sa- anong pangalan mo? Mark. Buddha. Shout out po, April Rose. Black fruits. Ayaw. Hindi ko alam yun. Black fruits. Ano mo na, ano? Buka. Okay, fruit pa pala. Wala ko nga yun. Meron akong gas. Shout out to April Rose. Shout out sa'yo. Oras na. Ano yan? Ano yan? Wala akong picture ata ninyo. Picture. Oh. Ah. Uy! Yan o. Wedyo. Ito ba? Ano yung wedyo? Ano yan? Wedyo. Ito ba? April Rose. Sorry. Reviewers in the house. Shout out. Ano? Ano na? Ano? Rotate ka, rotate. Agay na nga. Hindi, ano mo ko. Hindi. Pangalan.
Ay, shoutout sa B-Boy TV. Shoutout sa iyo, Sangkay. Sangkay, isa kayo nag-swimming? Swimming kayo ah. Night swimming ah. Shoutout. Reviewers at portang sa shoutout. At tulusan lang ngayon ng swimming? Malapit na kami yan. Ito sayang. Kita. Kung nakauwi ako. Bakit ako may moderator? Wala, binigyan lang kita, Bro Rose. Yes, sayang. Saan yun? Saan sa Tolosa? Hindi kaya umakyat ng bukid? May bukid dun ha, may hagdanan. Tolosa Leyte. Tingnan niya sa YouTube, Pinoy Bites. Tingnan niya. Tinignan ko kanina nga yung sinasabi mo, wala man. Meron naman sangkay. Di ba wala ka nalang damit pag pumunta? Ano na? Kabag dyan. Kabag. Ang tagal ang doon na pagkakas. Ang ganda na dito lang. Ang bagay ano ako pagkakas sa iyo. Tignan mo yung mga damit mo doon. Lagay mo sa ano? Bag. Sa lace box yung mga damit na iiwan. Aakyat pa yan doon. May gagawin ka, aakyat mo pa yung cellphone mo. Iwanan mo yung pool. Yan ang mahirap sa'yo eh. Oh yan, sarap. Sisirain nyo naman yan.
Okay na yan. Press mode daw. Ano ka ba? Ito wala. Ano mo yan? Ano? Balik mo yan, Marjan. Sa. Balik mo yan dun. Ikaw mo kay mama mo yan, dali. Ay, bye. Matamaan mo yung cellphone eh. Sa. Kulit mo na naman ha. Melody Alvarez, shout out. Yeah. Weh. Ay, shout out sa 3 viewers. Ay, bye. Kunti lang yung dinala mo dito, Marmara. Hindi lang naayos paglagay, kaya maraming tingnan. Dala ka ng marami. Pipitin tayo. Pipitin ko. Balanghoy. Stoy, kulit mo ang kulit, ang kulit. Baby, baby. Popular ka ba? Ay, Hindi, bakit? ay. Yun lang. Dito sa pumasok sa marami. Ha? Dito sa pumasok sa marami subscriber. Bakit? Ang sabi? Popular pala anak niya eh. Maraming viewers? Ha? Sikaw. Sikat, sikat. Sikat sa ano? Kahanginan. Cherry Rose. Yan o, yung ano, popular. B-Boy TV. Sikat yan. Sikat ka po. Kailangan marunong ka mag-English. Para katulad ka kay people. Maraming foreigner. Uy, kunin mo na nga yan, Marie. Follow ko man yan dyan. April Rose yan si B-Boy TV. Sikat yan. Pasyalan mo sa live niya, maraming yung viewers. Dito wala rin, wala ditong ano. Wala ditong sikat. Viewers ko lang si Chang kay B-Boy lang. Tsaka ikaw. Bye. Share. Ano, kalimutan mo yung sako ha. Kalimutan mo yung ano, basura. Siyempre. Alam mo yung sako ng kukupandan, mga ganon. Ganon kaliit. Ganon lang kaliit ang anuhin mo. Nalagyan lang ng ano. Kaya ibibigay yan pa. Ayun, mamaya may inuutos pa sa'yo. Huwag ka dyan na. Ooh. Apat lang. Bye. Ay, de Jeron, shout out. Soda rat.
Hi, Ma'am Deji Rons. Kumusta? Pasensya na po kayo, hindi ako nakapasyal sa mga live nyo. Ngayon, nagbabalik na naman tayo kasi tapos na ang Holy Week. Kaya makakapasyal ako sa mga live nyo. Silip-silip tayo, guys. Salamat po. Salamat sa thumbs up at sa pagdalaw. Pag-track na yung anak ko. Ready na. Ready na. Ready na. Sukan sa kuya mo. Ilabas mo yung hammer mo dyan sa may hammer. Oh. Ready na siya. Kakain na siya. Kain na na. Asa mo nagputang? Siya. No, natuyo ko may. Ha? Siya tuyo. Yeah. Diyos na. Ito ba? Ito? Sa kay Biboy, sumahod ka na ba? Shoutout sa 5 viewers at 6 thumbs up. Shoutout. Rons, sabi ni Biboy. Sa kay Biboy, sumahod ka ba? Nakakapasyal na naman ako sa live mo katapos na kasi ang Holy Week. Wala nang sagsagan ng bentahan. Chamalan, Dumawan, shoutout. Mega love shoutout. Thumbs up host, good evening po. Good evening po. Permission to drop banner. Okay, you drop your banner. I pin. Okay, I pin you. Salamat. Salamat. Jamalan, Dumawan. Hindi pa pumasok sa 18. Yung mga sangkay sa akin, hindi pa rin. Laki ng binawas. Tingnan mo akin. Nag-update. Tingnan lang to ah. Tingnan natin pa. Nasaan kayo? Yung sasawarin ko. Hindi kayo na. Maraming pang gagawin. 118. Nakita mo? Mga 27 ko pa yan makuha. Ang ganun ba? Sa akin, iwan ko Ay, kailan. sige. Yan dito na bukas eh. Mar, bigyan mo ang tubig, Mar. Yung semi-garapon na lagayan. Manghang ba? Nak? Nauma namin. Sa lahat yan eh. Inay? Yes, kita ko. Salamat sa mga ano natin dyan. Thank you pala kay Ma'am Malu at Acoustic, Ma'am Sangkay Matthew. Sino pa ba naman nagpalipat sa akin nun? Si... Ano ba yung pangalan nun? Porimaw ng Arabia. Shoutout. Salamat sa blessing. Lalo na kay Ma'am Malu. Laki talagang binigay niya sa akin. Mga $60 to $78 yata yun. $70 or 60 na bigay niya sa akin. Marami yun. Thank you very much sa inyong tiwala at suporta. Load mo ako mamaya, Mara. Ay, bukas wala ang load mo pag-load. Putang niya. Wala ka lang pang wifi. May cellphone ka nga. Wala yung... May piso wifi naman di. Tignan na sa mong gilid. Ano, guys? Ano? Hindi ka nagay mo. Itong... Open na mo. Ano piso wifi doon? Hindi mo. Ito naman ko itong pag... Ako na ito naman daw. Tama dito yung nanay-nanay doon. Oo. Mo, ganun ka itong... Kung ano ito? Hindi, lagi. Ay, 6 viewers, shoutout at 7 thumbs up. Kain tayo guys, kain muna tayo. Kain na sila. Boss Mark yan. Kumakain si Boss Mark yan. Kakain lang ako sang kaya. Walang pagkain. Sayang, kumasay ko. Sabi ko kay Marmar. Lahat ba ito? Magkano? Sabi ko kay Marmar. Ayun na lang yung ano, yung cellphone mo pula. Bilhin mo.
Sila na yun. Guys, pili lang kayo guys. Cellphone. Mura lang. Mura lang bintahan. Sino may gusto? 10,000. Lahatan na to. 50,000. Ah, Huwag mo samahan yan. 50,000 kasama to kay Marlo. Yan, ginagamit ko. 50,000 lahat. Sino may gusto? Hey boy, pili ka. Ang gusto mo? Papahan ko sa'yo. Pati tama. 50,000. Lahat. Ano. Sige, laban pa rin. Kahit mangha. Joke lang. Sira yung tatlo. Ito lang yung matino. Siya yung isa. Yan na yung dalawa, di matino. Okay pa to. Ay, ito lang nga, yung dalawang matino. Hindi matino. Pumunta, palpak din naman pumunta mo. Ito ang mga bagong 50 ang turan. Pictura na yung place yan. Hoy, bakit tulad lahos? Baliw. Ano na pictura? Ang host daw, matino ba? Oo naman. Bo, grabe ka naman sangkay. Matino. Kaya hindi ako nakapag sangkay, hindi ako nakapasok sa live mo mga ilang araw. Busy ako sa sa aking pagtitinda. Matino daw. Tapos nang pumasok siya sa live ni Biboy. Tapos pagsabi ni Bobby nandun sa Maria P. Bigyan na wala. Ano? Ikaw. Ginagawa ko no? Ito, yan mo na rin. Yung cellphone mo? Bukas at tayo. Ano mo na? Bukas na nga lang. Ano ba nga? Magla-live naman yung bukas. Ang kay Biboy, excited si Marmar pumasok sa live no? Pero Ano di bukas siya na lang? live kanina. Wala, nasa swimming nga sila. Nag-beach. Ano ka ba, Sangkay? Nag-bikini. Nag-bikini ata to eh. Kanina ko pa. Kanina lang, nakita ko sa page, sa ano yun. Mga ilang minutes pa lang. Bagong upload. Ayun mo ganun. 2 days akong walang live. Bakit? Kahapon na wala. Bakit wala kang live, Sangkay? Pahinga ka rin? Maaga ko nag-isip kahapon, wala man live. Ayaw itong isang cellphone. May no. Nakatibak ako. Oh, wow, sana all. Pislit ang itlog. Pislit ang itlog niya. Tibak ka eh. Ay, gumana. Sira. Siya na ito Sangkay, sira. Cellphone na to. Klase balibag. Sinama kasi ako sa outing mo. Sana all maraming kaibigan. Sangkay, tuloy lang natin sa Facebook, Sangkay. Balay mo magkilala tayo ron. Share mo naman yung kung video ko. Madamot ka naman, hindi mo share. Share mo para makilala ng mga kaibigan mo doon. Mga followers mo para makilala. Share ko rin sa'yo. Oo, saglit. Ano? Siyempre, artista na. Sino mo na? Siyan. Hoy, Mark dyan, dahan-dahan sa food trip sa Grabe ka. Tatamad ako. Dampot. Para kang, ikaw sa YouTube nga, di ka tinatamad. Yung pa kaya sa Facebook. Ang bilis na magpaano ng views. Kung gano'n ang views natin lagi sa sa Facebook. Hoy, nanay, good evening po. Salamat sa pagpasyal. Mami, thank you po. Salamat sa pagpasyal.
ba ni Norma? Ikaw, Hmm. Saan mo daw yung Christian? Kung malang yung isang bata mo. Sardinas lang ulam namin sangkay. Wala kang pambiling ulam. Sige. Favorite ka talaga ni nanay ko. Nay, malapit na sahod ko. Yung pinangako ko sa'yo. Meron ka sa akin. Kainin mo. Pambili mong gamot. O ano? Sige. Oo nga, tawa ka dyan. Ibigyan ko si nanay, pinangako ko yun sa kanya eh. 5,000, 5,000. 500 lang pala. Pag sahod ko, gigigas ko na lang isang kay. Kinanay yun. Pambili niya ng ano. bikini. Naman ni ano? Nanay ni Biboy, hindi ko makuha. Dahil ka na mag-love sangay. Kaya sa mau. Kailan ka mag-live? Bukas. Ano ba yung milk yan? Oh. Kulang yung ano eh. Ganito rin ba yung ano nakalagay sa iyo? Your payment is pending and will be headed your way soon. Ganito ba yung sangay nakalagay sa ano? Kita mo ba? Ganyan. Okay. Kala ko hindi sa'yo ganyan. Nagkakabahan ako, baka di pumasok eh. Kain tayo. Baka hindi pa ako makabigay bukas ah. Pambili ni nanay. Wala pa, hindi pa pumasok eh. Pag pumasok na lang. Ano? Ayaw mo na? Ano? Hindi. Masarap. Spicy? Ha?
Nakauwi ka na saan, guys? Naingaling ka kung to. Naingaling. Ano mo? Ano ka na lang sako doon? Dala ka ng 10. Pag wala kang mali. Saan punta siya? Sabay mo ko, Gcash mo ako ng number ko. Nasa bahay na ako. Pwede, kuha ka dyan ng 150. I-Gcash mo doon sa kuya mo. Sagot mo ang number mo? Akin na yung notebook ng kuya May pupuntahan kami bukas lang, guys. Punta kami kala nanay. Tapos kung matuloy kami, pupunta kami kay Japper Sniper. Shout out sa mga taga-Bukana dyan. Papasyal kami dyan. Tapos yung ballpen na sa... Mag-scatter lang yan. No, hindi Scatter ka dyan. Hindi ako nag-scatter, sangkay. Yung pang scatter ko, bigay ko na lang kay nanay. Bag ni kuya. Oh. Yung ballpen na sa bag ko. Hindi na ako manalo dun eh. Laging talo. Anong ulit? 20? Hindi. Dito sim. 193. 35. 35. 64. Ano ba? 407. Tipsy din na ako. Ano mo nga? Ulit mo nga. Tipsy. Iti mo nga. 499-33-56-44-07. Oh, 6407. Tipsy din eh. Eh? FC na nga yan lahat. Ano ba? Sandaan. Sobrahin mo na, 120. Ay, Ma'am Criselda channel, magalap siya raw. Dali mo na lang yung 20 para di ka na pabalik-balik. Wala sa ako raw sa. Ano nga kasi para di pabalik-balik eh. Kumaralo. Wala na ata si Jemeline Dumawan, umalis na yata. Unfold pa yata. Di yan Lord Marlo. Kasi yan. Cash in yan ha. Ang Criselda channel, thank you po. Salamat sa pagpagpasya. Ano sasabihin ko?
Ano na? Nangangang ka, no? Kain ka ng kain kasi bakit kanton. Oo? Kukuha pa rin. Alam mo, nalala na. Tama na. Ay, 7 viewers around. Ano ba si ano? Ano ba sila? Rona? Hintayin nga daw tayo. Hungry? Ah, sakto lang yun. Maaya natin sila agad sana. Mukha na. Payag din siya, no? Milas. Dagat yun. Nanonood ako ng Snake Dragon, oh. Narinig lang ni nanay boses mo. Alam niya agad na sabi niya. Sabi niya si Waray yun. Thank you, Nay. Salamat po. Toys? Toys ka na naman. Nagpabili ka na nga ng toys kanina. Nilahila mo na nga ako kanina. Yung tanong, bilhin natin. Toys. Yung ano lang. I. Toy. Handa na naman niya Toys. yung bilihan ng gindi doon, no? I. Naman to, eh. Nilahila niya ako. Jump. Ano ito? Jump. It's a back of the guy. Anak ng tipaklong. So, yung ulang 20. Ulo mo ng tres. Sakto na. Ay, from Manila. Two days lang akong walang live. Dami na naghahanap sa akin. Siyempre, namiss ka nila. Pwede ka naman kita hinanap eh. Hindi ko na ka napanood sa live mo eh. Busy. Pero ngayon, manood na ako. Joke lang. Magalit ka sa akin. Mas ikaw lang viewers ko. Lumayas ka. Ang hilig mo talaga sa pansit kantong bata ka, no? Hmm? Hindi daw marunong magalit. Ano ka? Robot? Aso nga, kahit anong bait, nagagalit. Kayong tayo ako. Kung tumama sana ngayon, bigay agad sana ako. Pag live mo sangkay. Yung dalawang kaiton mo nakatayo doon, guys. Isa lang. Paano mo talaga isa?
Yan. Yan, gamitin mo. Ayan mo yun. Ayan mo yung bababa yun doon sa... Pinagilid ko. Sayang Ano gabi. yun? Ang sabon yan. Uy. Nandiyan na yung ano daw, cash in mo. Dito na si Marlo. Hindi gaya mo. Mabilis uminit mga Kung ano, buyer mo. Sa mga buyer. Anong buyer ba? Buyer ba? Mainit kasi yung panahon sangkay. Yun talaga. Nasa initan ka eh. Tapos may bayar kang bayar. Basher. Kala ko bayar. Ito lang yung bag. Ayaw ko binabash ako. Kahit sino pa yan. Kahit sa inyo pa mga magbas eh. Yari sa akin yan. Kaya naglalayasan yung mga viewers ko eh. Dito na ba si Marlo? Ako hindi ako naghahanap sa iyo. Hindi naman kita jowa para hanapin. At di naman si Ma'am Criselda. Eh. Ay Marlo, shout out. Dito, wala si Marlo. Ayaw. Subscribe yan. Subscribe mo na si Kuya mo, B-Boy Mark yan. Marmar. Mar. Subscribe mo na si Kuya mo, B-Boy mo, tsaka si Ma'am Criselda. Ito lang pipindutin mo pag tuwing napapasok ka sa live niya. Hindi nga. Pag tuwing nalasok ka sa live niya, ito pipindutin mo yung pangalan niya. Pag pindot mo yan, punta sa GoTo's channel. Tapos like mo. Oh, dagdag ka na. Membro ka na ni Kuya B-Boy mo. O wag pala Kuya B-Boy, Ate B-Boy. Ble. Ang Criselda at siya naman rin. Ang kay B-Boy, Ma'am Criselda, nakadikit na si Marlo bago niyang phone. Pinaghirapan na yung Marmar to sa pagtitinda sa akin. Kaya binilan namin ng cellphone. Matutulog ka lang sa tuwi. Mura lang naman to, 3-3. Mayroon siyang sinahod sa akin na 2.5 may git. Oh, yan, nabitin. Tapos dinagdagan ko na lang. Yeah, mayroon na siyang bagong phone. Bakas ng singkamas. So, sino yung... Oh. Kisi, shout out. Wow, Marlo, sana all. Sipag kasi yan. Pag wala lang tupak, pag may tupak yan. Nakita ko naman sa kanya na wala naman siyang ginawa sa akin. Hindi siya nangungupit. Pag nangupit yan, di ko bibili ng cellphone yan. Kala niya siguro hindi ko alam yung Hello, Mark. Hi, DJ Ron. Shout out. Ma'am Rose, ano mo nga yung channel mo para dikitan natin. Shout out sa inyo guys. Sino tong nag-comment ng Binod? Ba-share to. Wala. Marami pang gupit. Ay, Christian Takada, punta ka na rito. Sama ka ba? Christian Takada, oh. Sama ikaw. Punta kami ng Bukana. Bukana, guys. Yung sisiw. Ay, yung sisiw. Ano ka? Pinatay mo na Zera. Papapatay mo nga lang kasi saksak na kayo. Bilang saksak. Huwag mo akong gagawin nila. Alam mo na.
Kaya B-boy, Alam mo na, sabi ni Bibi. ba't ka dyan? Hindi ka naman nakano. Ano? Tama ka pala? Ate mo, sabi ni Kuya B-boy mo, masama mangupit. Oh, ayun, tawa siya, oh, tawa. May marlok. Tawan loko eh. Napukpok na kasi ang kamay niya eh. Kaya hindi na siya naggawa. Okay naman lahat. Ganda ng benta niya kasi. Hoy, Pinaghirapan niya kasi yung Parang mahugas pagtitinda. ito, Roy. Marmar na. May ginagawa ako eh. Tapunin ko ng basura yan. Maya na. Mahugas ka bang nagdadaldal ka dyan? Magpupupi ako ng bibig. Ayaw ko ba? Ewan ko dyan. Wow, ang galing. Nandun yung cellphone ni Marmar sa Bus mayan. pinaghuhugas. Ayos to mga to. Ay. Sama ng tingin si Pe. Sabihan mo yan, Marlo. Sama ng tingin sa akin ni Pe. Liboy TV, shout out. Digirons, digitan ko na ba to? Lagyan ko ng moderator. Tama mo to sa... Ano ba? Chan, punta ka na Chan. Tama ka na. Tama mo. 6 viewers, shout out. At 11 thumbs up, shout out sa inyo guys. Hindi kami mag-outing. Punta lang kami lang nanay. Pag may oras, makapunta kami ng Bukana, punta kami. Kala Japper. Doon pwede na rin maligo. Balikan lang. Inaano ko nga sa Google Map, hindi ko alam eh. Para alam ko yung ano. Nabihan ko na yan, iyo kung sasama yun. Ba't ka dyan? Aboy pa da! Marjan, kunin mo yung cellphone na yun. Na. Yan. Marjan. Kunin mo nga yung phone. Tingnan, kinalat mo na yung laruan mo dyan. Shoutout sa 7 viewers. Siguro nagulat naman ako sa iyo. Nandiyan ka na. Tingnan mo naman yung cellphone ni Marmar. Ang nakalagay agad. Nakalagay agad. Mobile Legend. Hindi mag-aaral. Puro lang ML. Matalinong bata. Alam mo problema si nanay sa'yo. Kulit ka. Ay, shoutout sa 8 viewers natin dyan. Thank you very much sa inyo. Ma'am Melody, shoutout. Kumusta? Ma'am Melody, shoutout. Kumusta? Maghuhugas lang ako. Nanutosan ako eh. Hindi sana ako maghuhugas eh. Maladi Yahoo, sabi ni Sangkay B-Boy. Oy, team viewers, ang dami naman nandyan. Thank you very much sa inyo, guys. Hugas ka lang ako. Hugas. Ngayon na tayo maghuhugas. Tigas na muka ni Marky. Ngayon na maghuhugas. Ayaw pa maghugas. Busing eh. Hugas lang ako. Diyan lang kayo. Hi, Ma'am Eladio. Ramonedas official shoutout. Pin po kita.
I fin you. Maupay kaya pa imo na gabi. Ari kita maghuhugas. Kaya nautusan kita ng tag-commander. Tigasin. Maghugas kita. Kung makabod ako, di ako paghugasin yun. So, maghugas yan. Kaso, wala akong ginawa eh. Buang nga. Ngayon, tigasin muna tayo ngayon. Tigas. Tagahugas. Thank you rin po. No problem. Kumusta man ang business? Ano ba, business ba? May business ka ba? Or bahay lang? Tigasin tayo ngayon, tigas. Tigasin tayo. Isa lang ako maghugas eh. Kapal na mukha ako kasi. Huwag ka sa bahay. Ano ba? Tiga, cellphone. Kaya galing na galing sa akin sa Apyang. Ay, shoutout sa viewers. Hello, Elijah. Good evening. Sabi niya nga good boy. Lord, thank you, Lord. Bakit kaya ang sundin ayaw ko pa? Ay, shoutout sa 6 viewers at 13 thumbs up. Shoutout po sa inyo guys. Salamat po sa mga tumambay. Kapi. Kaping nabula. Yes, of direction. Bilis nung gano'n, tapo na. Bilis ni Marmar. Ikaw wala pa cellphone yan, mamaya pa babalik yun. Matik. Kailangan mo na sa CR? Ha? Hindi? Pinapasama yung pagtapo na. Balik ka. Balik. Tapon mo na yun. Ikaw mag-iwan ng basura kay kakalating ng mabait yan. Kaya mga plastic dito man. Mar, kuha kang plastic, itapon mo nga yun nandun sa CR. Basura. Baka niyan, pag sunod yan, puro ka na ng cellphone, di ka tumulong kay nanay, yari ka dyan. Kumpis kayo ng nanay. Sabi pa naman, bumili ka ng uniform mo. Cellphone naman nabili mo, yari ka.
Hindi mo kayong pagka nandito na. Hindi. Asa? Oh, di ba? Oo, di na. O tatod na rin. Kamay. Hindi ko na nagagamati yan. Hindi ko nawa na lang ako. Ha? Ang baka? Ako lagi, yung pinakagamay. Yan ako. Mga sa umbingan mo. Ano mga plastic natin, man? Hindi ko ba? I don't need everything you. Ayun. Look. You are sure you. No, malo ka. Makulit ka pa rin, Martin. Try yung viewer siya raw. Guys, salamat sa guys sa pagsamay. Naka 1 hour na pala tayo mga kuray. Salamat sa ating mga viewers dyan. Thank you very much. 7 viewers. Ay, 9 viewers. Sabi ah. Ano tayong viewers? Kahit minsan na lang tayo mag-live. Pero worried mo naman tayo sa live. Guys, kasi wala na ganong mamimili niya. Tapos na ang mahal na araw. Ito paano, may kinito tayo. Kahit konti. Bayad tayo ng utang. Nahulog. Sunod na naman. I swear. Oy, Sagato. Saan kayo Sagato? Shout out. Kumusta? Ito, nag-ugas tayo ngayon. Pag-utusan tayo ng ating mahal na pinuno. May ginagawa eh. Nag-asikaso ng mga damit namin para bukas.
Lalaspay na kami. Mga lakat kami, mga lakat. Kapalakat. Ganti kami na ano. Kung saan lugar na tahimik. Tahimik ba talaga? Ang magulo. Pahinga muna kami ng ilang araw. Pahinga muna kami ng ilang araw na bukas Martes, Miyerkules, Huwebes, Friday kami babalik. Para Sabado Linggo makapunta. Ito na gamay, ito na Spiderman. Ito dahil. Yung nandun. Itong Long time nice see you see. Huh? Long time lupa yung si. nice see Sangkay. See you back at see you. Bakang gumagano ganito ang ganda yun. Shout out. Sagaraw, thank you Sagaraw. Kalampagan sa taas. Ang ganda sana mag-live sa taas. Kaso lang ang init, grabe. Marmar. Tandahanin mo naman yan. Shout out sa 7 viewers at 14 thumbs up sa inyo guys. Shout out. Balik mo naman tayo sa ano, pagla-live. Ano ginawa mo sa naglaglaban ng mga ano doon? Kailangan ko ikaw. Maming mahirap. Shout dan thumbs up po. Thank you po. Maraming salamat, Mami. Myra, thank you po. Hello, love you. I give you moderator, madam. Mami, I give you moderator. Pasensya na po, wala pa kalaki yung jacket. Kahit mainit, I give you moderator. Nandyan si Sagato at si B-Boy TV. Mga sanggay, thank you very much sa inyo. Bakit? May vlogs naman. I give you moderator, Mami. Thank you very much, Mami. Burn ka. Mas pa yan. Adi Balay. Yung patron niya da, ano? Ano yung patron niya? San Vicente. Namatron na kamo. Damot mo mga patronan yan. Talon. Laro. Jump. Eh, moderator na po kayo, Mami. Myra. Mami Myra, meron na po. Salamat po sa thumbs up at salamat sa pagpa-share. Isang tingin mo lang parang Marloga. Like lang. Ay, hi lang. Six viewers at 15 thumbs up siya.
Ba't naman? Sagato maupod ka Manila. Uy, magani ka Manila sagay. Ay, nandiyan. Ngayon ka mo Manila sagay. Kain ka Manila makadto. Tumba na. Oh, lilipad ako dyan. Ano kawakwak. Oo na akong tinuod. Binyon akong tinuwa ko man. Pag din na Manila kay mauubos na yung kwarta. Pag huling bango ka. Kung wala ka nga di trabaho Manila. Pues, mabiyaong ka. Araw kung maawod ka mag-anap yung trabaho. Grabe ka. Puro day ka. Kaya mananaro ako hay. Ay pa ka di. May problema pag kumali ka balay. Ang tawag ka man yung bulad eh. Purong bulad tayo papasurahin. Bulad, sardinas, noodles, manok. Manok na kinawata balay, kabit ba? Kabit bahay. Joke lang. Sabi nga na acoustic, yung manok ni Biboy, pag tuwing umaga, tumatilaok. Iwas ang kay Bay Mark, mayroon kang sayote. Kunin na natin, nakawin natin, itulan na lang natin. Para walang gastos. Gusto kong bulalo. Wow, sosyal. Bulalo. Hindi kumakain yung asawa ko ng ano. Si Kuya hindi kumakain ng baboy. Ay, baka boy. Baka. Hanggang manok at saka ano lang siya. Ayaw niya kasi masibo daw. Na-atake yung ano niya, tika. Siguro mo gusto nila. Sa garo, anong ulam mo? Ito tumba. Hotdog at saka itlog. Combination with canton. Hotdog, itlog, tsaka canton. Ma'am Corselda channel. Hello. Kumusta po Ma'am Corselda? Pasensya na po. Hindi ako nakapasok sa mga live nyo. Minsan nakasilip ako pag gano. Hindi ako nakakomment. Kasi busy man. Edit pa nga akong video eh. Nakaram araw pa yan. Ngayon ko lang may... Yung in-upload ko ngayon, itong in-upload ko. Bagong upload. Kailan pa ito nasa cellphone ko? Yung ano pa ata to? Merkules, Webes ba yan? Ngayon ko lang na-upload. Ayaw, nag-ingay na sila ng 7 viewers, shout out. Ba't sa ako? Umalis. Ibababa ako guys yung ano, link. Baka hindi pa napanood ng iba. Baka hindi nyo pa napasyalan to guys. Pwede nyo pasyalan. Panoorin nyo na aking video na ginawa. Naba ko lang dito guys sa aking live. Palitan ko na to si Ma'am Eladio. Ma'am Eladio, Ramoneda Official. Unpin na po kita ha. Pin ko lang po yung ano ko. Binaba kong main videos.
Ayan guys. Meron tayong binaba. Sana ay pasyalan nyo kung hindi pa kayo nakapanood. Yung pasyalan para managdagan ng views. 6 viewers, shout out. At 15 thumbs up. Thank you very much. Copyright ako Marman. Buwang ka.
Magsirado muna ako ng gym. Sige, sangkay. Ang ulam ko ay lawlaw. Oh, sarap yan. Bagoong. Yummy, yummy. Ice cream, yummy. Ice cream, good. 7 viewers at 16 thumbs up, shoutout. Ano kayo? Dalawang ko. Dalawang boxer. Papalit ka ba? Animals. Come on. Marlo. Fish. Pepet mo yan sa kan. Ano nga ito yung sa pinalaban? Yung mama. O siya nga yan. Ikinastig ko ang album. Sila. Sandali yung... Kanta mo na ako pag nilitubo. Mama. Wow.
Jacket mo marunong. Ano yan? Kapag ka na yan. Ano gagawin mo naman dyan? Buksan mo naman lang. Ang biniwala dyan sa ano. Hindi mo nga yung panyo ko doon. Ito mga plastic ko. Bukas na naman eh. Gapyo. Kaya na nga yung damit niya na yan. Malinis yan eh. Ay, long. Shout out. Open na gabi. Ang Corsalda, shout out. Salamat po sa inyo. 4 viewers at 17 thumbs up, shout out.
Hashtag 6 viewers shoutout. Kunin mo nga yung shampoo doon. Nakasabi. Ano pa man? Umupit ka ng tatlong ano. Tapos yung sabon. Kunin mo yung isa. Tapos yung Colgate na hindi pa ginamit. Nasa basket. Diyan, punta mo sa basket. Ano ba yun? I-juice na po. Ilang shampoo yan? Tatlo. Sabi mo,
Yung sinelas ka lang ba? Ay? Sinelas ka lang? Ano sa patos? Patos. Ano yung sinelas sa suotin mo? Sa'yo ba yan? Blue na yan? From Coselda, shout out. 2 hours lang ako mag-out na rin ako.
Guys, out na ko. Salamat sa nagpasyal. Bagay na. Katuwas na ba? Ma'am Priselda, thank you po. Ibibis yung kay Sagaro, Saraut sa inyo lahat. Thank you very much. Ingat ko. Out na ko.